Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi po kung saan man kayong naroroon sa buong dako ng mundo. Muli po magkakasama ito iyong lingkod Brad Eugene Gapo, Depensor Katoliko. Sa pagkakataong ito ay pag-uusapan natin mga kapatid itong pangalan lang ba ang batayan ng simbahan upang ito ay maging isang tunay na tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Gaano ba ito katotoo mga giliw nating taga-subaybay? At bago po natin ito simulan, manalangin po tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, magandang umaga ulit sa inyo. At ito po, huwag kalimutang mag-like, mag-follow na rin sa ating Facebook page at makikisuyo na rin po. Mayroon pala akong yung matagal na yun, di ko pala namalayan yung pwede pala itong i-upload din doon sa Facebook. Ito yung live natin, pwede itong i-upload doon sa YouTube channel ko. Makikisuyo naman po. Paki-subscribe naman at paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated kung mayroon man akong i-upload na videos doon. Regarding po ito sa yung YouTube channel natin, ito yung Faith and Reason. So, meron na akong nalagay na videos doon, Naghanap ako ng ibang mga live ko at doon ko na lang naisip. Hindi ko pa, madali lang pala yun, kasi nagkuhan tayo. At ito na nga, lililawin natin ito ng konti sa pagkakataong ito. Itong pangalan lang ba ang batayan ng simbahan upang maging ito'y malalaman natin na tatag talaga siya ng ating Panginoong Hesukristo? Ang sagot dyan ay maling-mali talaga. Dahil hindi porket itong kumuha ka ng pangalan sa Biblia at ipinangaral mo sa mga tao at sabihin mo sa mga tao na tunay talaga itong simbahan namin kasi nasa Biblia ang pangalan. Mali yan. Sabi ko sa inyo, ang Biblia, hindi po pangalan ang batayan ng tunay na simbahan. Kasi kung tignan natin ito, maraming tunay kapag yan ang batayan natin. Church of God, mayroon sa Biblia. Jehovah's Witnesses, mayroon yan. May kukuha sila doon ng kumuha sila ng mga verses sa Biblia at sabihin kami ang tunay kasi nandirito sa Biblia itong pangalan namin. Iglesia ni Cristo, kami yung tunay kasi nasa Biblia. Iglesia ng Diyos, ay kami yung tunay kasi nasa Biblia. Born again, kami rin ang tunay kasi sa amin meron. Seventh-day Adventist, kami yung tunay kasi nasa Biblia kami. Lahat sila claiming nasa Biblia talaga. Wala namang siktang nagsasabi na itong simbahan namin ay hindi tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Lagi silang nag-claim. Yun nga ang kasabihan, it is very easy to claim but it is hard to prove. Easy lang. Pero ang sagot po nito ay maling-mali. At ang tanong, ang pangalan ba ay batayan sa tunay na simbahan na tatag ng ating Panginoong Hesukristo? Hindi. Kasi mismo ang Biblia ng Protestante, itong Global Study Bible,
talagang ma-identify mo itong tunay na iglesia na tatag talaga, no? Tunay talaga na iglesia because of the four marks of the true Church of Christ. Ano itong four mark? Ano yung apat na marka? Ito yung binanggit dito sa huli, itong 1, Holy, Catholic, Apostolic. Kung wala kayo nito, ibig sabihin, yung simbahan ninyo ay huwad. Ano po ba yung huwad? Fake church. Brad, sumunod naman kami sa doktrina ng Biblia. Lahat naman ng Biblia ay sinunod namin. Walang problema yan. Kahit pa cover to cover, page to page, sinusunod ninyo. Kapag kayo ay tatag lang ng ordinaryong tao. Aba, ano ang sabi ni Salmista David? Ito nga mababasa natin sa Salmo 127 verse 1. Maliban kung ang Diyos ang nagtatag sa bahay. Diba? Useless lang yung mga tinatag ng tao. Useless pala kayo. Yan nga. Proud kayo kasi nasa Biblia ang pangalan ninyo. Aba, oo. Kasi kinuha ninyo, hindi naman inyo. Nanguha lang kayo at pilit ninyong ipinaniwala doon sa mga kulang ang kaalaman at sasabihin ninyong kayo ang tunay. Pero hindi ninyo maipangaral sa inyong mga membro o hindi nila maipangaral sa kanilang mga membro na sila po ay korporasyon. Ang sakit naman, ano? Ano ba yung ibig sabihin ng korporasyon? Yan po ay negosyo. Halimbawa, itong tatag ni Felix Manalo, itong tatag ng Seventh-day Adventist, hindi nyo ba alam? Narehistrado yan sila sa korporasyon. May record ako dyan. Doon sa kanilang Biblia, ito. Sinulat ko yung registration paper nila doon para hindi ko naman dala yung registration nila kung saan ako magpunta. Pero kapag Biblia ang batayan, ay sinulat ko na lang doon. Di ba? Kita ninyo? Yung simbahang Katolika po, bakit hindi narehistro yan sa Security Exchange Commission? Kolorum kayo. Kapag sabihin ninyong kolorum, parang ina-accuse ninyo si Kristo na nagtayo nito. Itong Seventh-day Adventist, with due respect po sa inyo, iwan ko kung sa ibang relihiyon, kanila bang pilit ipinangaral ng Katoliko na ang Katoliko di umano, si Kristo di umano, nagbuwis ng kanyang iglesia? Ay mali. Hindi po nagbuwis, hindi po, wala pong nagtayo si Kristo at hindi siya nagbayad ng buwis kasi ang iglesyang itinayo niya ay hindi po rehistrado ng anumang ahensyang gobyerno dito sa mundo kasi siya na po ang nagsabi kay Poncio Pilato na ang kaharian ko ay hindi bilong ng sanlibutan ito, nasa langit po. Kaya kung sasabihin natin na ang iglesia ni Kristo kayo yung tunay, si Bindi kayo yung tunay, aba hindi yan. Mag-aral muna kayo ng etymology. Ano ba yung etymology? Ano ba yun? Nakalimutan ko yung term na yun. Yan yung patungkol about sa yung history. Hindi pala etymology yun. Nalimut ako sa term kasi hindi ko hawak yung kopya ko. Minsan kasi kapag hindi natin hahawak-hawak itong kopya natin, parang minsan bubo tayo, pagtawanan tayo nitong mga protestante. Hanggang tawa lang po sila. Mag-unsa man ang mabasa sa Biblia pero dili tinukod ni Kristo. Kaya nga.
Ano bang silbi sa pagkamabasa ang sikta mo sa Biblia, ang pangalan mo sa Biblia, pero hindi kayo tayo ng ating Panginoong Jesucristo? Kaya importante po na mag-aral kayo ng history. Ano po ba itong history? Pag-aralan ninyo ang sikta ninyo, kung kailan nagsimula yan, kung kailan na itatag at sinong nagtatag. Diba? Yung Baptist, pilit di umano sabihin nila sila yung tunay. Pero noong binasa ko sa history, ay nagsimula pala ito ni John Smith. No? Without John Smith, there is no Baptist at all. 1606, kung hindi ako nagkakalimot na sa ebidensya natin sa likod. Yan. At itong simbahang Katolika, hindi po ito rehistrado ng kung ano-anong ahensya. Maliban na lang ay meron itong issue ang iglesia ni Felix Manalo na nag-engage tayo ng korporasyon o ni-engage tayo ng Security Exchange Commission. Totoo ba yun? Pero hindi ang nature ng simbahang Katolika. Ano yung ini-engage natin doon sa Security Exchange Commission? Ano yung pinarehistro natin? Hindi po ang nature ng simbahang Katolika. Ang ipinarehistro po natin, ito pong mga businesses sa loob ng ating simbahan. May business ba talaga itong simbahan? Ang simbahan po ay hindi business. Pero nagtayo ito ng mga businesses. Ano ito? Bookstore. Di ba? Yung mga bahay ampunan. Yung mga nagkaroon na po ng palitan ng pera. Number 1 na yan is yung bookstore talaga. Yung mga private school, kailangan talaga yan iparehistro sa Security Exchange Commission. Magbayad tayo ng tax noon, yung paaralan at saka yung bookstore. Pero itong natures of the Catholic Church, wala. Hindi tayo nagbabayad ng buwis. Maliban na lang sa ating mga itinayong businesses na nakinabang naman itong mga ibang sikta. Itong private school. Nakinabang naman sila. Kasi may mga ibang sikta naman na nag-aral sa ating paaralan ng Catholic Church. Pero iba ang Catholic Church natin. Hindi po tayo sa pilitan na pag may ibang sikta na pumasok sa ating simbahan at ating akain. Hindi po. Nasa sa kanila na ho yung desisyon. Diba? Hindi po tayo kagaya ng ibang sikta na mga kay ng membro. Basta tao lang ang nagtatag, kulto yan according to Wing Istorya. Kulto, ano ba itong kulto? Babasahin ko muna itong definition of cult dito sa Nelson's Dictionary of Christianity. Ito. Ano ba ang kahulugan ng cult? What is cult? Para malalaman natin kung ano itong cult. When we define meaning, we have to use dictionary. Kasi dito tayo kumuha cult. Ano ba itong kulto? Ito, cult. Page 199. Deviant and heretical pseudo-religious group. Cults may originate either within the host Christian society as Jehovah's Witnesses. Number 1 pala ang mga Jehovah sa kulto. Mormonism, pangalawa na yan. And Christian Science, pangatlo. Or be imported from another hostile culture. As Hare Krishna, Unification Church, Bahasim, and Scientology. Nakita ninyo?
Number 1 pala itong Jehovah Witnesses na kulto. Pati itong Mormonism and Christian Science. May nabasa akong post sa social media na itong saksi ni Jehovah hindi raw kulto. Pero dito ang diksyonary na po ang nagsabi. Di ba? Hindi kulto kung sila yung magsalita. Pero kapag tayo ang nangaral, talagang isiwalat natin kung ano yung katotohanan, what is the truth behind. Kaya nga hindi natin tinatago. Hindi natin tinatago ito. Now, with regards nitong sinabing pangalan di umano nasa Biblia, ay hindi po yan maaring batayan. Hindi po maaring batayan yan. Ang batayan po ng simbahan na tunay is number 1, ito yung tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Paano malaman na tatag ng ating Panginoong Hesukristo? Nagmula po ito sa Jerusalem. At nung itinatag po ito, mayroon itong saksi, yung mga apostles. Iba nga, wala na yung apostles, nagtatag sila. 1914, tagal na yun. 1844, wala nang mga apostol nun. Di ba? At ito pinagka-importante po. Ang simbahan na tatag ng ating Panginoong Hesukristo ay banal. Ano po ba yung banal? Holy. Banal, ibig sabihin, may kuan siya, holy nga, because ang nagtatag nito, the founder of this church is holy. Si Kristo. Sabi ni Saint Peter, be holy, for I am holy. Diba? Ito yung sabi niya. So, holy itong holy itong nagtatag, kaya nga hindi natin maiwasan na mayroon tayong mga santo. Diba? Suriin ninyo itong mga sikta ninyo. Kung mayroon ba kayong mga santo, bakay ang ending niyan pahiya kayo dahil wala kayong mga santo. Diba? Sabi nga ni 1 Peter chapter 1 verse 16, be holy for I am holy. Kaya nga, kung tanungin ninyo yung simbahang Katolika, kung mayroon ba talaga kayong naging santo? Yes, hindi na nga mabilang Diba? Nasa Revelation chapter 7 verse 9. Paano ba malalaman na yung mga nakasulat na nakita ni San Juan na may dalang palaspas na hindi mabilang ay talagang Katoliko yan? Tinuldukan na yan ng Bible ng Protestante. Ito yung Global Bible Study. Ito yung sabi niya. At babasahin natin. Yung pangatlong mark of the fourth Church of Christ. Ito Third, the Catholic. Galatians chapter 3 verse 28 and Revelation chapter 7 verse 9. Ito yung verses na kinuha niya. So, ibig sabihin, yan pong Revelation chapter 7 verse 9, yan po ay Catholic. Hindi po ibang taga-ibang planeta yan. Taga-ibang sikta. Hindi po ako may sabi. Ang Biblia po. Now, with regards about sa mga ganyang issue, hindi po pangalan ang batayan, kundi ang batayan natin is ang talagang nagtatag ng simbahang ito. At nawa po ay nakapagbigay ako ng mga karagdagang aral. Tandaan po natin, huwag paluko sa mga manluloko. Hanggang dito na lang po.
Sa susunod muli, ito iyong lingkod, Brad Eugene Gapo, magsasabi sa inyo, magandang araw po sa lahat at God bless us all. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.